Gulay, oh. Hello mga ka-foodies! Today kakain po tayo ng bulanglang kapampangan. O kaya sinigang sa bayabas. Yes! At meron tayong rice at meron tayong gulay, guys. Meron tayong sausawan, patis, meron tayong extra sabaw at drinks natin, tubig. Mga ka-foodies, wala po tayong online collaboration. So bago po tayo kumain at magkwentuhan, mag-pray muna tayo. Amen! Malinis na yung kamay namin. Opo. Mga talaki kapampangan. Opo. May nag-request nito, hindi namin lang siya nakita. Oo. Ano siya, taga Pampanga daw, Mabalacat, Pampanga. Yes. Paborito daw ng kanyang mga anak yung sinigang sa bayabas. Sisi, pag nanonood ka po, please, mag-comment ka po sa amin para sa susunod na video po namin, isa-shoutout po namin kayo. Yes, ang ka-foodies. Kain na tayo. Ito. Nainita lang ako. Unang subo tayo. Ang laki, guys. Tapos lagyan mo ng patis. Yan. Ang unang subo, mga ka-foodies, ay para sa inyo. Kain po tayo, mga ka-foodies. Ang bulanglang kapampangan, mga ka-foodies, ay linalagyan siya ng asukal. Yung iba naman, yung bulanglang nila gulay. Opo. Masarap yung bulanglang ng Kapampangan. Try nyo na po. Madali lang siyang lutuin. Parang nagsigang ka lang na. Oo. Tapos nilagyan mo na lang ng bayabas. Gulay, oh. Kayo mga kapampangan, sweet eh. At linagyan namin siya ng gabi. Para maano yung sabaw. Sabaw. Sarap.
Naka-aircon naman tayo. Ba't pinagpapawisan ka? Kasi nangangang na ano, mga sili. Masyadong hot. Charot. Magis Cuisine, Sisikoy. Kung ang English na linggo, Sunday. Magliwalay ka rin ng jowa mo, someday. Ganon. Hinintay ko yung bakit eh. Magis Cuisine, bundok ka ba? Bakit? Malayo pa lang kasi ako, natatanaw na kita. Magiging kami kaya niyan. Baka kayo magkatuluyan ni Marcus ha? Lagi kayo nagbabatuan ng mga wugot-wugot na yan. Sinong babae sa aming dalawa? Oo nga no? Ang tanong. Nakakatuwa siya. Tawak ng tawa sa kanya. Shoutout po, Marcus Cuisine. Meron po siyang channel, paki-support po ninyo siya. Yes! At gusto ko rin shoutout si Lynn TV Vlogs. TV Vlogs. Yan, mga Shoutout po. kapudibis. Meron din siya channel. Oo. Taga Japan siya. Yes. Ang sarap nilang kakwentuhan yan. Lagi kaming, lagi sila tumatawag sa akin. Dumami na yung friends ko. Wow. At syempre, shoutout din po sa sisi ko, sisi Cab na si Queen Natsu. Queen Natsu. Sisi Koy, kumari kong tunay. Supportahan po natin siya at mag-subscribe na po kayo kay Queen Natsu. Yes. Dumadami na yung friends mo. Tapos, anong pinag-uusapan nyo? Wala. Kala ko yung crush nyo. Hindi. Meron kaming extra rice, guys. Dami niyan, tutong niya. Buksan mo yan. Alam ko gutom ka. Hi guys, meron nag-comment, ano daw yung lipstick ko? Ano daw, brands? Brand. Brand. Mm. Ano yun? Maybelline. Taray, Maybelline na ngayon. Bibili. Maybelline. Ako, ano lang. Ano yung paper lang. Ano ko? May extra sabaw tayo. Tawa ko sa'yo. Hindi ka niyan. Diba? Galing. Alam mo ba kanina, kumain ako sa mga inasal. Oh, wow. Malis ka? Oo, ako meron ko kasama si Jengjeng. Pinaano ko yung buhok ko. Shoutout sa'yo. Nagreban sa akin. Ano? Ibubulgar ko ba? Tapos, kumain ako sa mga inasal. Oh. Alam mo ba yung nag-iiyaw na manok? Tingin ng tingin sa akin. Makakala niya ikaw si Ibana. Hindi. Sabi niya siguro, ito siguro yung nagmumukbang. Alam, pawis ko na. Hindi, akala niya ikaw si Ibana. Ibana naman. Ibana mulawin. Hindi, joke lang. Ang ganda mo kasi siguro. Sa paningin niya. Kumain kong gulay. Para di kukulot yung buhok mo. Totoo. Chip.
Siya. Chichi, huwag ka maingay. Baka sasabihin na naman nila ano yung tumutunog. Sarap, mainit pa yung ano, sabaw. Kulay, sayang. Salamat po. Wala. Ay, salamat po. Ano ba yun? Meron ano yun? Meron nakakaalala? Jason, laks nga na huwag mo akong isipin. Charot. Mahal na magkita lang. Oo. Ikaw lang. Sapat na. Grabe. Sana all. Ubusin na natin to. Ang dami. Ayaw mo ng rice? Akin na lang to, sige. Si ano yung nag-comment sa atin, si Ma'am Ending ba yun? Ma'am Ending ba yun? Yung naglalagay sa ano? Sa... Eding and Saleh? Oo. Humingi siya ng ikaw.
Oh. Message mo ako, bigyan kitang ikaw. Na gusto mo. Ako o ikaw. Lagi nanonood sa atin. Oo. Tagasan po kayo, ma'am? Cavite yata. Ay, layo. Cavite. Kapag pumunta kami dyan, bibigyan kita. Pati ako. Nanonood siya ng YouTube, tapos manonood pa din siya ng sa Facebook page natin. Ay, utak. Ay, salamat po. Sarap. Wala na. Gusto mo pa? Sili na lang natira. Ano yan? Ay, thank you, Lord. Busog ako. Sarap. Try nyo na po mga foodie, sinigang sa bayabas. Ayan, Kapampangan po. Kapampangan dish po yan. Yes. Para na din po kayo nagluto ng sinigang na sampalok, no? Ang kapag kakaiba lang po, lagyan nyo na lang po siya ng bayabas. At saka asukal. Asukal lang, konting sukal lang, asukan lang po. Yes, para matamis-tamis. Opo. Para yung jowa mo matamis. Sa una lang. Wow. Bandang uli wala na. So mga foodie, gusto ko lang pong i-shoutout sila. Mary Grace Acap, Marites Marcos, ayan, shoutout po sa inyo. Hello po. At sa Facebook page po na nagbigay ng star, si Piolo G. Ocampo, taga Hello po. taga Mabalacat po siya. Shoutout po sa iyo, Piolo. Sir Piolo G. Ocampo. At sa nag-super chat po sa atin na kahapon na si Sumi Yumi, ayan, meron po siyang Sumi Sumi Yami, ayan.
Sumi Yami, sorry po. Meron po siyang channel. Please paki-support po natin at mag-subscribe na po kayo. Yes! At sa supporter po natin sa Facebook page, si Sweet Neneng Vlog, nagpalit na po siya ng channel. Naging Cindy na po siya. Meron po siyang channel. Please paki-support din po natin si Cindy or Sweet Neneng Vlog. Yes. At syempre, ang aming kabalan na si Queen Natsu. Ayan, meron po siyang channel. Please, supportahan po natin at mag-subscribe na po kayo kay Queen Natsu. Yes, mga kapudibis. Shoutout po pala sa Team Matibay. At sa anak po niya na si Maria Chance Vlog. Meron po siyang channel. Please, supportahan po natin siya at mag-subscribe Yes. po kayo. At Senior Maymay, Opo. Your Wawa, Jason Laksamana. At kay Leia Payawan, Baby Allison. At kay Layli Bernarte, Kamani, Miss you. Yes. At sa mga avid viewers, silent viewers, at mga bagong nakasubscribe po sa atin. At sa mga followers po natin sa Facebook page. Maraming salamat po. Yan, shoutout po sa inyo. Follow yun ang aming Facebook page, mga kapudibis. At ang TikTok ng The Foodie, Instagram ng The Foodie, at ang TikTok ni BPM. Yes, mga kapudibis. Kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you.